So last time I shared with you na I have a new baby plant. Pero tingnan mo siya ngayon. Cause baby like ooh, it's all another flower lane. The sun goes around. Parang feeling ko na overwater ko siya bago ako umalis for the natcon. Basta nag-yellow siya, super yellow siya before siya maging ganyan. Hindi talaga ako qualified as a plantita. Hi! Say hi! Hi! Ang dirty mo! Ba't ka ganyan? So, tonight, I will share with you the books na favorite kong i-recommend. Like, ito ang mga books na i-recommend ko ng paulit-ulit. Because these are the books that made me fall back in love with reading. So actually, itong YouTube channel ko is matagal na siyang naka-active kasi nilalagay ko dito before yung mga clips na I want to, or video clips na I want to share in my blog, in my website. Kasi mahilig din akong magsulat before at mas marami akong nasusulat actually because I was traveling a lot before. Hindi naman a lot. Set tayo na expectations. Hindi siya normal before yung travel ko. Pero ngayon, medyo limited na lang. I also was part of a blog group. Tapos nagsusulat ako ng content for them. Although ito ay medyo food naman yung specialty ng kanilang content. Since nag-pandemic, nag-lockdown, hindi na ako nakasama sa kanila ulit. And hindi na rin ako nagbumalik. Because I got my job, my corporate job, like extended roles sa aking current role that time. Life. And then there's this one time na 'di ba nga nag-COVID. So nag-positive ako for the first time. And yun yung kasagsagan pa ng dapat naka-isolate ka kasi hindi pa lahat nakapag-vaccine. Since isolated ako and maliit lang naman yung bahay namin, hindi ako pwedeng lumapit sa baby ko kasi baby pa siya, like 2-3 years old. And then my parents are old na and madali na sila din mahawa sa mga sakit and ayaw naman nating dagdagan ng kanilang mga sakit. So, dahil doon, nag-isolate ako funded by the government. Yung city government, they have this isolation or quarantine area. Ano ba? Ingay na naman ng aso. You talk to the dog, please. You say, quiet please for a moment. So, I stayed there for 14 days kasi yun yung protocol, 14 days. And since wala akong ginagawa nun, naka-leave ako, naka-medical leave ako, but I was also working, like, paunti-unti. Kasi there are data, there are consultations na ako lang, sa akin nyo lang makukuha yan. Importante ka girl. May mga times doon na, shucks, wala na akong magawa. Buti na lang meron akong data, enough data. Nag-download ako ng e-books and yun na nagsimula ulit ang aking pagbabasa. Actually, wala na akong collections ng aking libro. Hindi naman talaga ako nag-collect ng maraming libro ever since. Pinapadala lang sa akin ng pinakapatid ko and also nanghihiram lang ako sa mga libraries before nung nag-aaral ako. But hindi ako nag-collect ng mga ganitong libro before. So ngayon, nag-start na ako ulit mag-collect. Nasimulan ng aking e-books. So sa aking phone, nagbabasa ka doon ng mga libro. At sinimulan ko, dahil wala akong idea ano na bang mga usong libro noon, sinimulan ko sa Goodreads recommendations. So yung mga top fiction books that year, yun yung mga binasa ko during my quarantine. And the first 3 books that got me back into reading are The Midnight Library, Anxious People, and The Reading List. So yes, i-recommend ko ba to? Yes. Kasi first time ko silang basahin, pero natapos ko sila ng matiwasay at masaya ako sa feeling ko when I finished reading them. Although nagkakaroon syempre ng mga mixed comments about these books. Yung iba bored, yung iba hindi magets yung main character, hindi magets yung logic, or hindi aligned yung logic ng libro sa logic nila or principle nila in real life. During that time when I was like isolated, when I was reflecting about my own life, my past, my future, ganyan, nakatulong talaga tong 3 libro. The Midnight Library is about a girl na
Sa almost end na siya ng kanyang buhay. And of course, it was midnight. Tapos yung subconscious niya napunta sa isang library. Tapos itong library na ito ay hindi lang siya basta-basta libro yung mga nakadisplay doon, but her own memories. So, pwede niyang balikan yung mga memories na yon and pwede niyang gawin yung mga decisions na hindi niya tinake. So, may mga options siya para gawin yung mga iba't ibang actions, decisions na hindi na-miss niya before. Ang lame ng summary ko. It's like a reflection na there is second, third, fourth chance. Feeling mo you're in the verge of failing your life, na yourself, ganyan. Meron ka pa rin chance to do whatever that makes you happy, that will make you successful or feel successful. Hindi porket nag-fail ka sa maraming bagay, ay yan na yung end ng lahat. So, yun yung nakuha ko. Yun yung nag-resonate sa akin. Yung iba kasi tinitake nila literally, yung iba wala masyadong interpretation or iba yung interpretation nila. But I really appreciated it that time when I was reading it. So, yes, if you have this parang mga thoughts about your failures or yung mga past negative things na nangyari sa inyo, read this. Yung next book naman, Anxious People, is a group of anxious people. Nakakatawa to kasi ang twist niya medyo tricky. Sa tingin mo, meron ka ng clue kung sino talaga yung salarin. Teka, balik. We have this group of people na nakulong sa isang unit ng apartment unit. Tapos, apparently, sila pala ay kidnap, na hostage. Kasi hindi naman talaga sila hino-hostage. Nagnakaw lang itong bad guy. Nagnakaw lang siya sa bank because kailangan niya ng pera. Pero nakalimutan ko na bakit nga ba nila naisip na hostage. Basta, it was exciting. It was not boring. Meron ata siyang adaptation sa Netflix, if I'm not mistaken. Pero hindi ko pa siya napapanood. But I really enjoyed this book from Frederick Backman. And also, itong author na to, you will never go wrong with him. As in, lahat ng libro na nabasa ko from this author, iiyak ka at some point. May ibang konti lang iiyak, may ibang medyo madami ang iiyak. So, the reading list. The reading list naman is interesting kasi may mga book mentions, and mahilig ako sa book mentions kasi gusto kong dinadagdagan yung TBR ko kahit na hindi ko pa naman sila binabasa, hindi ko sila sinisimulan, as in random lang ako nag-pick ng book pag nagbabasa. Hindi ko sinusunod yung TBR ko. So, ito naman ay sinusundan natin ng isang like older man, and meron din tayong main character na medyo bata-batang, I don't know, parang high school na age. High school ba siya? So, this young girl is working as a librarian or assistant librarian. So, itong si older man, namatayan kasi siya ng asawa. Pero yung asawa niya, mahilig magbasa ng libro. So, syempre may times na naaalala niya or namimiss niya yung asawa niya. And meron isang libro sa bedside table ng kanyang wife. May isang libro doon na naiwan. And alam niya na galing yun sa library. So, he attempted to give it back to the library or sa ulit na niya, ganyan. Tapos naiinis ako dito kay young girl kasi, di ba, librarian siya. Tapos nagtatanong sa kanya yung older man ng book recommendation. Tapos sabi niya, wala akong alam sa libro, ganyan. Parang, girl, nag-work ka as librarian. At least man lang meron kang basic na recos, di ba? Huwag mo namang masyadong obvious na Tapos parang wala pa siyang interest sa mga libro. Parang as in, nag-work lang talaga siya dun for the money. Anyways, itong si younger girl, nakakita siya ng libro na dapat isasoli na niya sa shelf, but may nahulog or may nakita siyang reading list or book recommendations doon sa kanyang libro. Doon sa libro na yon na isusoli niya dapat sa shelf. So, naisip niya, teka, parang basahin ko kaya ito kasi hindi siya mahilig sa libro. And surprisingly, this reading list, yung naging interesting naman sa kanya. And then since dahil nagugustuhan niya, nire-recommend niya kung ano yung natapos niya, nire-recommend niya dun kay older man. But what I really appreciated about this book is the book
or the reading list, book recommendations ng ating author. Kung mahilig ka naman sa classic books at hindi ka madaling ma-intimidate, hindi ka madaling ma-confuse sa mga classic books, lahat ng classic books, i-recommend ko. Kahit hindi ko pa yan nababasa. But on the top of my list, like always on the top of my list, is 100 Years of Solitude by Gabriel Garcia Marquez. So, ito ang aking libro na pa-realize sa akin na one of my favorite authors is Gabriel Garcia Marquez kasi ang yaman ng mundo ng 100 Years of Solitude. Kitang-kita naman, 'di ba? Ito yung kakamuhian mo sa akin na part kasi hindi ako mahilig mag-annotate, mag-tab at hindi rin ganito kakapal. May mga, alam ko may mga hindi magets dyan kung bakit ang dami-daming tabs mo sa isang libro. Pero ang dami-dami ko ring tabs dito kasi ang dami-dami kong nagustuhan at ito ang aking annotations. So may magical realism na stories kung ano yung interesting for me kasi ito yung nasa time ako ng magical realism era ko, ganyan. May mga characters references, although nag-start ako dito kung kailan nag-introduce ng bagong character, but nag-end up ako like in the middle or before mag-middle, nag-end up ako sa pag-tab na lang ng mga interesting parts or interesting behaviors, quotes, interesting characteristics ng ating mga characters. So, green and yellow, kasi halos pareho lang siya sa paningin ko. Yun yung mga quotes naman na pwede natin i-caption sa mga post, o kaya gamitin sa mga reading journals. Ayan, mahilig kasi ako mag-journal, personal journal. And we have, of course, yung blue, na we have themes or topics. Hindi ba siya nakikita? For the blue ones is yung mga themes and topics na very interesting to discuss or talk about. So, hindi pa ako nakakatagpo ng taong pwede kong i-discuss or ipag-usapan to. I gifted this sa isang coworker. Although, ngayon ko lang nalaman na mahilig pala siya sa fantasy romance. So, hindi ko alam kung ma-appreciate niya yung this one. Since we are in the magical realism era, ayaw ko na siyang tanggalin. But for Haruki Murakami, I'm sure you're already familiar. If not yet, well, welcome to the club. Haruki Murakami is a Japanese author and he is specializing with magical realism and contemporary novels. One of the books na nabasa ko first from Murakami is, first ba? Probably not. But yung na-appreciate ko ng very bongga is The After Dark. It follows this girl sa una, pero marami rin siyang characters actually. Follows the story of people during midnight or after dark na. So as in midnight, yung iba natutulog, yung iba naghahanap ng kausap, yung iba tumutugtog sa banda, yung iba nasa bar, yung iba naglalakad, yung iba na-hold up, yung iba nasa prostitution area. I also recommend Erin Morgenstern. I have The Starless Sea and Night series na I really enjoyed. Although, mas gusto ko si Starless Sea kasi meron din siyang book mentions. And, naganap din siya with the characters na mahilig pagbasa. And here, what I appreciate, yung interpretation ko or self-interpretation ko sa kanya is building your own world. Masyado siyang magical. As in, kung maghahanap ka ng magic, itong dalawang to kay Erin Morgenstern, kunin nyo na yan. Kunin nyo na yan. Kung gusto nyo naman maiyak, I don't know, siguro alam nyo na to. Kung gusto nyo maiyak, punta kayo kay Khaled. Niligpitin ka na lang siya mamaya. Khaled Hosseini, as in lahat ng libro niya may iyak kayo. Mas naiyak ako, mas na-touch ako, mas naiyak ako. Alam mo yun, parang may impact siya sa aking puso at isip. The Kite Runner. So kung hindi nyo pa ito nababasa, please read this. You will totally understand kung ano yung mga sinasabi ko ngayon. Hindi ko na siya i-share ngayon kasi OC ako, nahulog yung mga libro ko, bes. Anyways, those are the books na very kilala but very worth of your time as well na I would recommend like forever.
Especially if you want to go back to reading, kung gusto mong magsimula ulit, these books are easy to read, fast-paced sila, at least for me, sa pace ko, okay sila. Hindi ako na-bore sa kanila, and very, very interesting yung plots nila, yung story nila, as in, worth it. Ito yung mga, akala ko, i-unhaul ko after I read, pero hindi. I-keep ko sila forever. So, okay, magliligpit ako ng mga nahulog ko dito. And the next vlog is unhaul. Kasi ito na ang sign, best. Ito na ang sign para mag-unhaul ako ng libro. Meron pa nga akong isang paper bag dun, hindi ko pa na lalagay dito. Cause baby like, ooh, it's all another flower lane.